What's going on? Ito ang pansitan. Papansit-pansit. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Ito yung handa ni Ace. Simpleng pansit lang. Cook ni Karatot. Cook ni Karatot. What you cooking, Ali? Ali, you know, yung gusto ko half cook. Ali, can I have one uncook? Wow! Birthday boy! Good man! Of course, oh, mga nagluluto. Roy, Ali, where's at yung room ni Ace? Happy birthday, Ace. Let me see your room. Okay, check natin yung room ni Ace. Tingnan natin yung room mo. Tanggalin mo yung towel mo. Tingnan natin yung ano mo. Yung room mo. Ganda daw. Tingnan natin. Let's see. Wow, look at that. Organized. Lights. Nice. Yung room ni Istong. Okay. Ano to? May mapa. See you back, bro. This one's new? Yeah, it's new. Wow, brand new. I mean, what? How much, Ace? 15, 16. 1,500? Ah. Yung room ni Ace. Okay. Nice. Okay. Happy birthday, dear Kuya Ace. Happy birthday to you. Woo! Happy birthday. No more chup kasi pangit yung ano. Ace, this is garlic fries. Ali Main. Ali. Good job. Hinahanda ni Ace. Pansit. Simple birthday. I don't want to eat right now. Pansit. Yan ang handa ni Ace. Yan lang ha. Yan. By Aliona. Who cooked this one? Mama Bear. This one is Aliona too. Rice. I didn't make anything. What about you? Angel! Kiana made the Pansit? Oh. And Roy. I cut the line. I did not. Favorite ni Ace yan, no? And, Yan ang handa ni Ace. Pansit. Turning 25. 24? 24. Ikaw pala kaya no? You don't even know how old your kids. Yeah, I'll be back. Okay, let's go. Huh? Okay. Okay, I want you to garlic fries. Is that Hulu? Okay, let's watch Puss and Boots. Oh. Wow, we're getting our whole one. Nice, huh? Nice. Ano yun? Some areas are dry. Birthday ni Ace. Happy birthday. Ito ni Ace. Ano sabi? What is it? Like the one in the can. Happy birthday, Ace. Can you ask her for the recipe, Mom? Kumpara dun sa What the recipe fuck? sa Hmm? mga business. He took us a Chinese food. Oh, I didn't expect it. Alright. good morning kakabsat. Madamati exercise tayo dati yung vlog tayo nga puros Ilocano bago tayo mga anti saluyot kin alokbati kin balatong. Okay, bago tayo mangan exercise tayo pa naka-exercise sa tayo pagtutungtungan tayo, yung comment yung may isang kakabsat tayo nung papigsayan tayo di kay kakabsat tayo kingagay yung mga kahit namat nga mapanjay sa baling lugar, especially labas di Pilipinas. Okay? Palpasik lang natin exercise ko tapos mga tayo habang tutungtong tayo hingga na pa nag-agubra.
So dire-diretso dito tuntungan tayo no sa ano nga papigsaan tayo dito kakabsa tayo nga lalo digay nga na-expose nga kunada digay sabas-sabani nga lahi. So sige, exercise tayo pabiit sa tayo tumahan. Dire-diretso ato yung gana di obra. Tungtungan, di kakabsat, kinggayayamyo, kailoko. Alam, pati si data yung kakabsat, log na duwa. Yun. Pangalmusar, pangal daw tayo. Dati iti pambigat tayo. Balatong nga dati alokbati na, kanya sobra nga manok. Manok naman tayong kakabsat. Awan ka umuram-raman na. Walang lasa. Yang arod, anong sama? Pero di ato yung i-check kung mabalimpay. Okay, so tata kakabsat habang mamangantay ti pangalmusar pangaldaw tayo balatong ada ti itlog na maduwa hindi manok na sagpaw na di sagpaw ko di rabi so edi naggraduara kami ti 1995-1996 napanak dagos jay Manila para tanog take ti board exam. So ti course ko medtech at subok pa ya. Ang Gabok probinsya, ti La Union, Manila. So nagrenta ako jay sangot ti PRC. Wakadwak di jay digay Seaman. Di panawon nga di jay. Mismo sangot PRC nagrenta ko di. Tanjak nga rod kayat jay ni kuwente jay kasinsin ko nga dati mabalinda ta Pasig nga medyo social ti panagbiag da hana na sanay ti kasya ita kababain ta mahilig ang orti baggoong iso nga jacket kun nalagtakin nanang kon giniinang ko nga kay kulangan ti agrenta so jaya nga nagrenta yan ti sango ti PRC so ti review center idi ka murayta at diyan ay pa sa di board exam ko nag-apply at Kuwait. So share ko lang yung pag-apply ko edi. So awanti kamo di parents ko siya aga-apply. Napigsa ngamin ti ko kadi. Ti balon ko lang nalpasak, nagturpusak ken pigsa ti pakinakam. Di ti number 1 nga ka. Ti number 1 ti balam talaga napigsa ti pakinakam mo. Arumwar ti ibang bayan, ibang bansa. So tata hindi nga ro din medyo nabarati ko kadi ilang manutawang ko edi 21, 22 so napaang ako dyan abroad no da dyan abroad ti may bagalata ka dudumah nga labanan no nya ti tinalpas mo ti talagang labanan dyan di kwam di gaget mo yan ti trabaho kin di kwam so siyak ka ado ti pagkamkamalik idi di panawon nga di ay ta medyo ado ti problema mo ide ta nagsina kami jay gayem ko ide jay mumo na jay nobya mo siya jay kasla kwa ka din so nga may isa nga pan nga kwa din nga purpose ko tanurumwar jay umor ti ibang bansa so kahit ko nga warang is ikwata di sit aside ta kahit ko lang kwato nga digi papigsaan tinakam na digi mapanijay nga agdadamo kayo nga maawanan ti namnama ore ang kayo nga graduar ti kolehiyo basta ang nyam dyan babaga nga mayat hindi lang no dati nga diploma yung mas advantage gamtat no dyan kayo matan nga kasla nga high school graduate kayo o kaya elementary dito duma high school graduate mabaling kayo nga ogubran ti paspo din dyan mo nga panahonan so kasi siguro kasi mutlaan so tatano dyan ganito abroadan basta focus kay laang basta nung sanay ka ngamin ti tsak hindi na medyo dati pride ko di ka pampanunod ko di apay adatuya graduarak ti kastoy kasi ay
Tapos kuskus-kusa kadaldalo. Ada basit. Ti ko kapay kastoy. Ang kung mga obra dato kasi so kasi ado ti question ko ta dingor graduate ka kasi naman yung nga kitaan nga kasi ay dala-dalak pa yung diploma kidi. Ta pride ko day pride ko rata kumbaga dati ko na nga armas ko. Bukod di ay pigsa ti pakinakam ko. So no dadya gayon yung oras yung mga trabaho ti pamayan nyo ipakita yun lang nagagat kayo honest kayo ti pagtatrabahuan nyo. So di lang ti kayo ti laban nyo na may iwasan siya medyo madiji nag-start akide. So king kitaan nyo di kakadwayo matlaan ang ti kwarto no di sharing dapat no duduma hangag depende di kakadwam ag depende talaga kanyam ya bagim. So ti kalaban mo di bagim no di ka sa baling lugar. So tata no adjay kayo di pagtutungtungan tiyo adjay kayon. So kay kusawan hanga rason no hangay mga graduar ti importante napigsa ti pakinakam yo nga sumango ti tao nga ipakita tayo nga sa tayo nga Pilipino ket kaya tayo nga maki-deal makipag-negotiate o kaya i-deliver tayo di kung natin total customer service kung no niya tayo kung saan tayo nabibilang pagtatrabahuan tayo. So no di pag-apply mo no kada di pa kayo Pilipinas nga agtatry pa lang kitaan nyo digay kwa di siya pinamayak di ka every weekend Manila Bulletin hindi panahon ko 1995-96 mga kasyay. So Manila Bulletin every Sunday. Ngamit importante mo na talaga ti edukasyon yung makagraduar ka hanga basis di ay nga sikakat ang mabaling agibang bansa. So mabaling mo tulong lahat ng ipagpatuloy di pinangadal mo no makaurnong ka no kasi no depende yung situation nyo ti pinagbiagyo. Tano hindi pinag-apply idi panawon mi ka Manila Bulletin taong pa yung matiditi at siguro internet ng awam matiditi kasi tayo computer awam mati kasi ko idi so tata kilabanan na through internet application through internet siyempre the more na may advantage mo no sikakat siguro no kaya apply mo abroad ka fast food at least ada siguro experience mo ta siya kung nag-Jollibee mo idi while studying sa college. So advantage mo di ay Jollibee. So tapos saka na ako nag-McDo di quiet. So anyway, mga nakiti at least 1 year ng experience yung kunwari pizza okay no target yung fast food at least ada knowledge yo mapanje abroad nga ti main goal ko yung bagbagan nga total customer service. So damat la training nyo at nga GNT on the job training damat i-offer nga basahin nyo tapos i-review da kayo lang di managers yo yung supervisor yo hanggang na maalayo di ay proper training nga kung kunada. So lumagtutan. So nagtrabaho ka naka-experience kang 1 year naka-apply kan. So tilabanan mo lang no ga-apply ka di Makati di. Nya mo adto siguro tatan. Excuse me. Kulangan baga follow up mo lang. Siyempre di requirements passport kung kitaan nyo di pag-applyan nyo siyempre di agency dati ka valid i-check nyo yun yung department nga dapat pag-checkan. So kuha ka lang ag-ask ka lang di naka-experience nga tata diyan nga may bagan no nya ti kasano ti protocol tatan basically siyempre NBI police clearance NBI passport makala ti passport mo. So siya lang tano kinba no di ka mat ti interview okay no bago ka ma-interview practice mo ti bagim di basic niti siyempre nagan mo nalpas mo no bagam high school graduate lang yati may offer ko kanya yati may offer mo hindi kumpanya uri no high school graduate ka
nya nga rin may offer mo kanyami bilang alaan nga employer mo kastoy estimated mo kanyami. So syempre bagam di kay weak point mo, the weakness mo, di strong di pag yung weak points mo nya ti kailangan mo i-improve di matatnam nga mag-interview kanyam. So be ano lang, di honest lang ako nada. So in English, be yourself nada lang. Tapos yung may express mo lang, no mo may express di usually kasi mga employer minsan kaday do man na agapudo di Middle East subay na dito Pilipinas. Madami di interviewer hambat nga so nang after the being articulate at English lang unless at least ma-reply am lang ma-express mo di exact nga question da. So hambat unay nga rikat day lang mag-focus ko lang yan timatada kinahan unay nga nagaraw ti ima kin premium proper lang kin makita mo di honesty ti may isang tao no nakatugaw ka katungtungtong mo di may isang ag-interview kanya. So relax lang ang kamutunay nga ag-overdress di kang ang kamutunay nga naka spooting unay tama lang unay nga ako di ma-overkill nga kunada. So ken ready ang aming nga papeles mo on hand no dili ginalpas mo nga courses nga short courses skilled ka tikas to tikas yay at least ada kinyamon di ay with special order o nyaman nga nakasilyado na hindi nga naaramid lang direkto kat nga panahon matrace de hindi siguro at ti makalkalusot ng tatan. I don't think so kasi very ano na yan so kasi lang so ituloy tayo man damat medyo maladaw ang agtrabahon bago ag-drive ituntong tayo tumanin. Okay, diretso tayo mga dama. Okay, tuloy tayo pagtutungtungan tayo tatay panggap di kakabsat tayo nga Ilocano di kahit na nga mapanagbalas yung taaw. Okay, so tuloy tayo. So tata naipasayo data interview naala yung mata adamot di kung kuna nga job orderen. So agpidos kayo I think ada existing pidos niya di pidos nga kung kunada no bago kayo sumampot di destination nyo ano di bawal ang kayo unay nga okay ti pidos magmayat data ngam ti kinagpaisunan o di kayo to di lugar nga papananyon ado ti makita yung nga bawal nga di realidad ngam advice ko lang hanyo nga surusurutin ti kay ada giant nga nabayagan nga kabisado dati di bawas pasamak di areada. So tingin ko sa wen inaadal mo ayan ti pidos na di bawal surutin nyo latan narikat lalo no agdadamo kayo pala di may isang lugar bakan to dati madatnan nyo dyan apay kastoy mo't gayam ti madatnak dito una man bawal ti kastoy kasyay ka nasisiyaat napakalatan lang ti kung kunada nga safe side sila ti ma-advise ko no ti kayo to na abroad nga especially no Middle East ka ado di kay mamutin ti Pilipino maminsan di kay aramid nga especially di kay homesick kaming napasamak mo kinyak data edi so di natin may bagak niya dadya kayon no mabalbalin kin dapat nila kuma nga surutin nyo di na adal yu ay di Pilipinas nga no di bawal kat no dadya kayon ton makisama kayo kakadwayo to the point nga no di medyo alanganin tadi yung amor di maysa kin maysa o rin
parehas kayong mga lugar, parehas kayong mga Ilocano, di mo lataam mo. Okay? Sa pinaka napintas nga arami din nyo, no, the kayo into abroad din, Middle East or nya mga lugar, i-follow tayo di rule or rule da ken di rightful nga talaga nga rule di mga katao nga rule nga kung kunada. So amo yung maten siguro di hanga dakes kin sa hanga dakes. So di homesick maranasan nyo data ng mayat nga pinangkwat di homesick, pinang cope up natin may sakit constant nga communication ng pamilyam. Siyempre lalo dati pamilyam jobing mo damot messenger, damot especially messenger libre mo nga kasla hindi panahon mi nga agbayad ka pa at very napintas na dati means of communication dati messenger libre, dati WhatsApp, dati Viber. Okay, so again best kayo di phone dito Pilipinas nga mausaryo jay di abroad. Okay, kailangan nyo talaga diya nga must need diya okay, kailangan talaga diya hanga jay want diya hanga want with diya talaga nga must need mo diya especially at no dayo ka ayan ti pamilyam. So ano kaya mo may tag vlog ka diya lugar yo diya papanang nga lugar may isang ako diya di ba di no day off mo na makalabakan nakalutukan mabaning ka nga rumwar di ag-create ka ti may isang vlog. Okay, saan mangrugay ka tatano as nagti flight mo no 1 month before ti flight mo grami ka ti create ka ti channel mo nga sila liwliwam data liwliwam data nga kasi di istoryam di pinagbiag mo hingga nakaala ka ti nagpa-passport ka, nakaala ka ti job order, hingga nag-flight ka, napaka-aeroplano. Tanong may inspire mo dito do mga kakapsat tayo nga medyo nakapunti pakinakam na. Adupay nga kasi nga kakapsat tayo nga hambot uning nga napigsa ti pakinakam Pakinakam namin di kailangan pabigsahan tayo Di faith nga kung kunada. Di kakayaan natin nga Ilocano, Pilipino. Or nyaman nga lahi, Bisaya, or nyaman. So pare-parehas man lang ata. So no mabarin mo arami din diya second nga pang cope up mo dito diya di homesickness nga kunada. So create ka ti channel prior nga flight ka yung simple lang mga siguro like 3 minutes 5 minutes nga agkwa ka nga ag-vlog ka download mo di ba? Maliwliwa ka. Tapos istoryam di proseso nga inaramid mo nga kasi pinag-apply mo tanong pumigsa. Di kakapsat tayo king gagayam tayo nga kailangan mo ag-apply. Coping up di kwa ko di magbaga ko di coping up di homesick no di kanton di kwan ano ada ti liwliwam. Amen no di ka mga alati may isang activity nga medyo kuha ka baka sabali di kabagsakam so trabaho dama mo si activities mo magnamagnakat picture ka video ka mabalin di kajay di ba may nga outlet balay mo no ipalpalo yun ni Anthony Habala di ba ito Anthony Habala follower ko suna siya kagpalpalo siyempre nabayag nga kagpalpalo kanya nagkapuso na ti Kuwait o Kuwait so ito yung channel na nagkapuso na ti Kuwait nag-ukay jay kita di ka nag-start mo na ti scratch hanggang na dumakal di channel na tapos agpanpaniit jay agpuspusit apan agharharad kas da ukay kataka di umado ti subscriber na nagawit dati naornong na tata dapat offer na ti Canada ng dinecline na medyo dakli channel na kumikita mo makatultulong pa di jay kakabsat kadagadi kakabsat na ato ni Anthony so that may isang good influencer dato ni Anthony Abala
medyo bahala. So buyain nyo isuna from the start kung ano sa ano suna nga nag-start nga as OFW pampapigsa til kayo ata pakinakam nyo. Nasimpit data nga tao pinagkita makita di vlog na trabaho lang panniit apanya haraj kasi lang agpusit gana tumakkel di ko na so kasi lang so nya pati mabalin nyo nga pagtungtungan tayo nga kakabsat ikwayo laeng ilagay kabilyo ta in comment section. Shout out kini Igorota kindi may isang gayem tayo nga nag-comment at tay nalipatan ko ng taga Kwansa at taga Alaska Canada kidak dandama so tuyak trabahon so ituloy tayo to tuloy tayo ito titungtungan tayo ng damamanan baka maladawak di harikat di number 1 nga hanyo nga kukuhan di maladaw so dapat niya tayo karurod kumati naladaw nga talaga so especially no kailangan ka very punctual ka ti trabaho so kailangan nung di ka trabaho ipakita nga si tayo nanakam tayo nga trabahador ngam syempre no adli ka kailangan padibkeram ti ko ang padibkeram ti pakinakam mo syempre nang runa number 1 numero 1 ket agwalo tayo kini apo tayo iti pinaka importante maamin so kasi marami din tayong Pilipino syempre agwalo nasa tayo gabayan na kayo at apo tayo nga Diyos okay mapanak sumulagang kakabsat tuloy tayong tumanandaman okay tuloy tayo okay kakabsat okay break time so kalkalpas banog ko ito pasyente okay French ate nagtungtungan tayong ordatay nagarding di kaya't mga nag-apply di abroad especially di nagayim kung kakabsat tayo nga medyo nakapoy ti pakinakam na so ang kwa kayo nata walo kin na mamati ka ti pagim kayam para pamilya tapos di may nga pag-apply na tayo Canada padasan nyo dagi skill nga skill worker ag-browse kayo di kaamot di naman nga kakabsat tayo kung gagayim tayo inalaing ako nagkukatis nyo tayo parparati slaughter Canada agaherda at buyak di nalipata yan agan ng vlogger nag-adopat yan nagkapuji Ilocos yan agan na din vlog din nalipata ko dahil ito ni Anthony Abala kay Insan so ano ti mabuya nga inspirational nga vloggers nga nag-succeed katulad ni Ate Anthony Abala ang matunay nga nung misuna nalay nga gamit ti cake dito skill ni jeti ko talent na ano boyan yun Anthony Abala do ti masuro yo kanya na
Buyan nyo digi previous na vlog na nyo adaya. Digi adaya pa ila isuna Kuwait, Kuwait. At ni Anthony Habala. Baka pa na-agsaw na ang dama. Bago agawid tirimana di baboy kung eleksyon ko. Para ito nabigat. Share, yata ti ko naman. So subscribe yun kita nga duwa. Pinoy Butcher kini Anthony Habala. Sige, sumbara kapay kakabsat. Tungtong tayong tumanan na naman. Okay, nalpas ti obran. Gawid tayong kakabsat. Ay. Let's go. Yeah, so busy man. Yep. Outfit's in there right now? He's gone. He's gone? Why? These are supposed to be for him. Oh, that's fine. Yeah? Yeah, for TNN. Alright. Yeah, just there's a person here, like Alright. doing the send outs. Alright, brother. Take care. Upset ni. Ata. Lechon. Sideline tayo. So siyak ta gawid ta trimana gilitsyon ko para bigat. Bago ak sumbrek, i-deliver ko di lechon medyo adayo. Sakto diretso di trabahon. Yung tira datoy ka ayuso ko ta para bangon ko nga asikasuan di. Basi mo lang ang lechon. So okay, so tata hintayin nalpas man ti may isang aldong pinag-uubran. So DJ kakabsat king gayam tayong kaya ng agabroad. So importante laokan ti walo nga kunada. Tapos napigsa ti pakinakam mo. Fake nga kayam. So ang kamaawanan ti pag-asa nga kunada. So prayers can pakinakam. Di man lang ti isang datam So aside from mo si kakata ti adal mo, nakalpas ka, nakagraduar ka, diploma, additional ko di ay. No, kasi pa yung manti ko dito dumang kami already adal. Andamat nga rin nga ako kasi no dadakati yung trabaho no dumakit unay nga jay laing mo ti kitanda jay personality jay no ka nga makidil makisango di jay katrabaho no ka nga makisango di jay kliyente no ka makisango di jay customer mo. So dapat medyo may ati customer service mo. So di labanan ng tatakit kaduan nga trabaho dapat nalaing ka nga mga deal di do mga different kind of sabasabaling kung nada nga ugali ti tao. So different nga tao, different nga attitude, different nga attack kung nada. Kasi lang ti pamayan tayo kakabsat. Basta nun ikang kay ti opportunity nga agabroad, make sure nga ibigay mo maaminan nga todom si simput mo kailangan devoted ka anti trabaho mo. Kailangan at kailangan at ka anti safe side kay ko sa uwan follow ka di protocol yo di protocol ti company yo especially. And number 1 nalaing ka nga makisama di ka kaduam anti trabaho pakikisama di ka nasa kundi pakikisama nga civil lang kasi sika ka di ka manapanijay ko nga agay ayam ayan ti di ka mapanijay abroad nga agay ayam nga makigayam part lang di ay nga pero sa wanti talaga main purpose mo kat agtrabaho. So di kasi lang di basic nga dapat nga maamuan tayo no kaya tayo nga mapanijay abroad no mapakadya abroad at juga abroad din. So especially di first timer nga unada. So no first timer ka, syempre
ano digay unexpected nga madatnam eh. So ti katungtungam tingkang kana yung mga tingkang kana yung mga katungtung ijay kat medyo digay nabigsa ti pakinakam na nga nakaidaw na di dumami ada digay ma-encounter mo nga ako eh. Kunwari di accommodation mo di makita mo kat di dumami nga bago nga samput met na medyo depressed o kaya homesick. So negative ko diyan, negative nga maapektuhan ka mo in a way. So ada di kasi nga ako na encounter ko idi. So di ma-homesick na, ma-depressed na. So di iwasam nga tattao. So kahit kung saan nga iwasam, tanuhan ka nga makuha, ma-impluwensyahan no nyaman nga negative nga may kuha na kanya, ma-impluwensya kanyam. So dapat iso na ti impluwensya no iso na kat kamti ko no gama mo kayo na syempre no kayo nasawen no hang kayo nga no medyo close kayo kam digay encouragement no sika kilalakay doesn't matter no lalakay ka ubing ka eh. Depende di ko di ay kadwa na nga lalakay ka so pwede ginasulpang eh. O di kaya nang agabrod ulitek i-try yung siripin na ta Canada so ka tig birbirok ti skilled worker di kita di kay butcher di kay naling nga gramit ti cake at nya pa so ag-search kailangan hindi ko make sure nga ako nga di kita pag-applyan nyo kat ko talagang legal so i-check nyo so amuyo mo din at nga panahon ato ti manibrong akong kunada ito dayo apo ito yung ako pati duma ati umayenti kwayo umayayan ti baryo yung gaw-abis kasto kasyay fly no pay later ngam no subsidy recruiter kung ni kailangan ti ati 30 milan na maka-apply kanton sikaan tumet nga ko ang agresibo ila akong mutanwang mon ila akong tumata isan lang matadagam italtalunin ni tatang mo ay ano digi nasasakit eh digi may lako na tanwang may lako data dagang taltalunan digi tapos sa peke gayam fake gayam akong kunada so kaya nasaban digi agabroad i-check di pag-applyam i-check mo di nya nga body di government no dati kat kwa talaga nga makita kita mo yung mga site diyan basta search kayo no so naka-registered nga kunato nga pag-applyam so ilang importante tapos digi requirement mo ang kang mapandigi fixer siyempre digi fixer agwara-warada lati kita kaya police clearance mo ta NBI mo tapos passport kan so asikasum digi jayan ta medyo nabayag nabitatan nga kasi di panawon ko idi medyo nabayag so digi jay lang sa alwad lang di aramidin tayo especially no kwarta ti pagtutungtungan digi middleman digi umay nga ag-scout dita balayo alwadan nyo ore ko na yung kabagyan nyo ang kayo unay nga agtaltadag dapat siguro pay so may mayat din si katimang laka din personally digi papeles mo si katimang check personally dating kumpanya pag-applyam no existing matlaang so may medya ka siya so no awan ti capacity awan ti kwayo ti nakapoy ti kwayo pakinakam yung magna nga mapanya mapanta Manila ag dumawat kay titulong digi kasinsin yung nagabroden
o kakabsat yung nagabruden o gayem yung nagabruden nga amuna ti pasikot-sikot ni Manila, amuna ti araramidanan, syempre pletsameten pakanam. So tanong mag-guide na ka personally pag-iusapam digi safe nga dapat aramidan tanong maiwasan digi maloko, especially pag-apply mo pa lang. So ngamin tatanga panahon ado ti talaga mangloloko pa ilata especially antay pa na unay naka-recover dati pandemic. So agalwad tayo, so especially no agyagyang kata baryo kataltalunan, tapos dati opportunity makikita mo di internet kastoy gayam ka dati umay matabalay mo pa yung oy syakti mangilakad data papeles mo kung na kasto kasi ay mas mayat di sika ti mangilakad no hamuunay kabisado ti Manila ket kunang aro din agpatulong ka digijay amom nakabagyam nga nagab-abroaden ken nagububra di Manila tapno mag-guide ta kayo di nuhan nyo nga kabisado medyo naka-point tigi kwayo mat. Let's face it onay nga si tayo kat kwa labig sa tipakinakan na hindi nga ron no kaya muti ka abroad i-take you dito yung basing advice ko makatulong na dito so kasi nga ron kakabsat so tata at si Degakman ti Balayan dahil pa si trabaho ko naayusik na ito yung lechon kon tapno tunubigat maka-deliver at so sideline. So ito yung second vlog tayo ng Ilocano portion. So Ilocano portion dato so mix mit lang do makag-vlog malati Tagalog mit lang ano ba. So dati kat Ilocano nga tungtungan ti kakabsat tayo nga Ilocano. So kaadwanan ng aming nasanay ti rigat nga kasi data yung Manalon nga narigat ti pinagbiag tayo kaadwanan digita digi agsaksid tamuda ti rigat ti biag amutay ti rigat ti biag no dati opportunity ng umay antay yung ibatan ta manmanulo lang at ang opportunity nga kumatokin nga tayo so kasi lang basta walo alwad ken perseverance yung nada di talagang di Ilocano ti kun na ya dapat desidido ka nga kung nada especially di young ones di 20s 30s di kita di marami pang ating adoyo pa ti kwayo ti papanan nyo nga nasasayaat. Okay? Kasi lang basta iwasan nyo lang digi negative na tao ma-impluwensyahan da kayo. Okay kakabsat, dato ni ka Iloco Pinoy, to kabsat yo Ilocano puro Iloco Pinoy. Okay? Babush, dato Balayan. Bye.